song para sa mga ilang dito. Para sa mga malalaya dito. This one is for you. And you guys know this. I would love you guys to sing. Para sa inyo lahat. Para sa mga ilang. Allah sa mga. Kantahan tayo. Here we go. May daan po dyan? Wala po. Wala daw. Ako bibigyan sa kita. Parang things I never had. Every night, oh, I swear, we're meant to
Oh, when I'm born,
days namin sila kasama. Sila po ang nakalaman ng Bini. So, kung walang Bini, sila po sana pinapalood natin ngayon sa kanila. Bingo! Ayaw, huwag na natin palagay pa. Ibilang